Hello again, Dangers! So for today's video, magre-review tayo ng pangkilay product from Focallure. And i-insert ko na to sa aking busy schedule for today kasi pa-work na tayo and naglalaman jug og film diri mga guys. So if you are interested to know the performance of this product, please keep on watching and don't forget to like and subscribe. So if you are makeup lover or cosmetics lover, you know the brand Focallure. Meron silang official store sa Shopee. And yes, this product is ating itatry for today's video mga dangs. And this is the Focallure Skinny Eyebrow Pencil. Sinabi na Skinny Jeans, Skinny Eyebrow Pencil pala. So muna yung packaging mga guys. Yeah, ang box. And, of course, nasa diri yung mga details, yung mga ingredients, and etc. Mga caution, mga etc. mga guys. So, medyo na-intriga to sa iyong pagka-skinny eyebrow pencil mga guys. So, atong i-open. Huwag mo na siya. Literal jud ang iyong pagka-skinny mga guys. O, diba? Niwang yun siya. May pa ang eyebrow pencil kay niwang. So, dual-ended siya mga guys. Ang isa is yung eyebrow brush, and then yung sa kabila is yung eyebrow pencil. Alright. Makikita natin ngayon ang kanyang pagka-skinny talaga mga guys. So marami siyang shade. I will insert the picture of the different shade ng eyebrow pencil na to mga guys. But then, I got the shade BR02. Am I right? I got the shade BR02. Am I right? Am I right? Always right. It's a BR02 and I will insert the rest of the shade mga guys. So, ano yung itsura mga guys, no? Sobrang skinny talaga niya mga guys. And tingnan natin yung ganyan siya. Ganyan yung kulay niya mga guys. So, tips lang. Pag gumamit kayo ng ganito katulis or ganito ka, wag nyo agad, isagad yung, kasi mapuputol yan, masasayang yung pera nyo sa walang charot. O diba? So, ganyan lang. Yung konting-konti lang para hindi siya maputol and masayang. Alright, so, we're going to put this in our eyebrows. Of course, ito try natin eh. Diba? And, yung brush na, isagamitan natin pang suklay sa ating kilay na makakapal. Kasi bushy kasi yung kilay na yan eh. Diba? So, suklayin natin muna. And then, we're going to put the eyebrow pencil. So, magsisimula ako dito para makita natin yung difference. So guys, ganyan yung itsura niya sa kilay natin. And very smooth niyang i-apply talaga mga guys. And then be sure na hindi mabigat yung kamay mo sa pag-apply sa kanya mga guys. No, and then yung pag-brush mo at blend mo ng product is hindi din mabigat. Just softly brush your brows. Kasi pag talagang ginaganon mo yung brush is talagang matatanggal siya. Kasi hindi pa yung nag-set yung kulay ng pencil sa mo. So, ganyan yung itsura niya. Pasensya na, medyo hindi ako na sa pagkikilay mga guys. Hindi ako panache. So, ganyan lang. Sinusundan ko lang yung ng brows ko. So, ganyan na siya sa kilay ko mga guys.
Very smooth niyang gamitin mga guys, and pigmented naman siya. Yung kulay niya is talagang madodraw agad sa kilay niyo mga guys, no? And maganda to, no, na yung sa mga hindi gaano makapal ang kilay, maganda siya pang drawing ng mga ano guys, artificial kilay dyan, no? Yung mga strokes ng mga, kasi skinny siya. So apply natin yung sa kabila mga guys para makita natin. So this is it mga guys, yung ating full kilay using this Focallure Skinny Eyebrow Pencil. Yes, bet ko yung ano niya, yung effect niya sa kilay mga guys. And then hindi rin ka mahirapan mag-apply sa kanya, because it's, even though it's very skinny, ganyan, parang hindi mo siya maaano talaga yung kanyang pigment when you start using it. Pero very buildable ng ano na to, ng Skinny Eyebrow Pencil na to mga guys, no? So para sa mga first timer na hindi marunong magkilay, you can use this. Very easy to use mga guys, no? Upon experience, upon applying my kilay dyan mga guys, no? So alright, so hindi naman ako masyadong nahirapan sa kanya talaga sa pag-apply, and satisfied naman ako sa finish niya. What is the most English, what is the most important is yung long lastivity niya mga guys. Tingnan natin yung long lastivity niya mga guys. Gaya ba siya ng mga relasyon niyo dyan na nagtatagal? Sana yung mga relasyon nagtatagal. Oh my god. So yes mga guys, i-observe natin yung kilay natin all over the day, kung aabot ba siya sa dulo ng walang hanggan. So I'll just update you later mga guys, ating kilay. Upak, ganda ng kilay natin ngayon kasi maganda yung pagkilay natin. So yeah, see you mamaya mga guys for the update. Welcome back! So ngayon is tanghali na guys, and update lang. Oh, look at that. My kilay is full pa rin mga guys, no? So half of the day na mga guys, and andyan pa rin siya. Medyo okay tong ano na to itong pangkilay na to. Medyo ano siya, pasok sa banga. And ayan, maganda pa namin tingnan yung kilay ko mga guys. Oh, look at that! And welcome back. So kakarating ko lang mga guys from office. Mayroong bukas pa ng helmet yung mukha ko. So we are going to do our final update, last and final update sa ating brow pencil na ginagamit, which is yung Skinny Eyebrow Pencil ng Focallure. Ito na yung itsura niya. Diba? Andyan pa naman siya mga guys. Diba? Maganda pa rin naman yung kilay ko. Diba long lasting? Naglalast siya mga guys sa aking kilay ng 8 hours. Diba? Yung tingnan natin guys kung ano ba, nagsasmudge ba siya. Of course, nagsasmudge siya guys. Medyo merong nakukuha pag igaganon mo talaga siya guys. Pero, in fairness long lasting siya. Medyo tumagal siya sa aking kilay. So, yan, ilalagay ko yung presyo nito, but surely mga guys na talagang affordable tong product na to mga guys, kasi Focallure is very affordable lang naman yung mga product nila mga guys. So yes, I love this brow pencil so much kasi sobrang easy niya gamitin, very skinny, and very handy siya. Sobrang gaan niyang gamitin sa kilay mga guys, no? And yeah, kahit maliit lang siya, is pigmented naman siya guys, and yeah, naglalas siya sa aking kilay mga guys. Buti pa tong pangkilay nito naglalas. Charot. So yes, thank you so much sa pagsama sa akin for today's video. At ako ay magsasaing pa mga day. Please give me a thumbs up, and of course, see you na lang sa ating next video. Don't forget to subscribe in the Godang channel. Bye!